Welcome back mga kahinang. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang patungkol sa filler metals. A filler metal is a metal added in the making of a joint through brazing, soldering, and welding processes. Then, katulad sa nabanggit ko sa nakaraang video, we have filler metal rod and filler metal electrode. At narito mga halimbawa ng mga sumusunod na pinanggagamitan ng filler metal rod or welding rod. Naku, inyo namang mapapansin sa ibinigay na larawan sa ilalim, ayan po yung mga tinuturo ng ating mga arrows. At narito naman ang mga pinanggagamitan ng filler metal electrode or welding electrode. SMAW electrode. The covered electrode consists of a metal core with a concentric coating of flux, the composition of which determines the nature of the electrode. The flux is mixed from a variety of minerals and chemicals and then extruded over the rod to form a concentric coating. Electrode size is a measure of the metal core diameter. Ang SMAW electrode daw po ay binabalutan ng tinatawag na flux coating or flux covering, na siyang nagpoprotekta doon sa weld pool or weld paddle at doon sa tinatawag na metal droplets against air contaminants, na siyang nagiging sanhi ng butas-butas sa ating finished weldment or yung tinatawag na porosity. Narito po ang halimbawa ng tinatawag na welding electrode at ang parts nito. Sa bandang itaas ay makikita natin yung AWS classification or electrode classification. And then sa bandang dulo ay makikita natin yung tinatawag na striking end. At yung sa bandang gitna naman ay ang flux covering or flux coating. At yung panghuli ay ang tinatawag na metal core, yung nakausling bakal na hindi nababalutan ng flux coating or flux covering. Now, let's proceed to the function of flux or flux covering. The flux coating or the flux covering of the electrode has several functions during the welding process. The first function is to form a gaseous atmosphere which protect the weld pool, the molten end of the electrode, and the transferring of the metal droplets. Ito daw po ay nagpoprotekta doon sa ating tinatawag na weld pool or weld paddle. And then, nagpoprotekta din po ito doon sa metal droplets or yung patak ng bakal galing doon sa ating metal core. Second is to form a molten slag which floats to the surface of the weld pool. Ito daw po yung matatagpuan sa taas ng weld pool or doon sa tinatawag nating solidified weld metal. Slag po ang tawag sa kanya kung siya po ay dumaan na sa welding process. At kung nandun pa siya sa electrode, ang tawag naman po sa kanya ay flux or flux covering. Third is to add deoxidizers to the weld pool which reduce the amount of harmful oxygen. Nagdadagdag daw po ito ng deoxidizers para maprotektahan yung ating weld pool or weld paddle kung tatawagin against doon sa tinatawag na harmful oxygen na nagiging cause ng porosity. Then last is to reduce the resistance to current flow across the arc. Arc stabilizing elements assist arc striking and improve arc stability. So ang flux daw po ay nakakatulong doon sa stability noong iyong hinang. Dahil nga kung mapapansin natin kapag ang isang electrode ay walang flux covering or flux, ito ay madikit kapag hinihinang. So mas nakakatulong daw po ang flux doon sa mas magandang stability or hinang natin. Each type of electrode has its own specific characteristics that determine its usability. For easy identification, classification systems had been developed. The American Welding Society or the AWS introduced the most popular identification system. Now, here is the AWS classification system. The AWS identification system indicates the strength of the deposited weld metal, the welding positions that may be employed, the usability factor of the electrode, and in some cases, the deposited metal analysis. An AWS classification number is printed in its electrode for identification purposes. The E means electrode. The first two numbers
or the first 3 numbers if it is a 5-digit number refer to the minimum tensile strength. Remember, tensile strength is a measure of a material's resistance in pounds per square inch to being pulled apart. To find the tensile strength in pounds per square inch, multiply by 1,000 to first 2 or 3 numbers. Ayan po, kung makikita natin sa una, ayan po yung tinatawag na E or electrode. Then yung first 2 digit or first 3 digit, kung 5 digits po ito, ay ang tinatawag natin na minimum tensile strength times 1,000 PSI. Then yung pangatlo ay ang tinatawag na welding positions. And then yung pang-apat at ang panghuli ay ang ating tinatawag na coating composition and welding current. So dalawa pong nakapaloob doon sa panghuling digit. For example, the tensile strength of electrodes are follows. Sa first, makikita natin dyan yung coulomb ng electrode, and the second column ay yung tinatawag na tensile strength or tensile strength. So mapapansin po natin yung first 2 digit ay 60. So sinabi po kanina na times 1,000 na po ito, kaya po ang kanyang PSI na kayang abutin or kayang pigilin ay 60,000 PSI or pound per square inch. And then ito namang E7024 na electrode, which is yung pangalawang digit or the first 2 digits ay 70 times 1,000 is 70,000 PSI. Then yung 6013 na electrode ay 60,000 PSI. And the last ay yung 11018 electrode, or kung mapapansin po natin, ito yung tinatawag kanina na 5 digits electrode. So ngayon dito sa 5 digits electrode, yung first 3 digits ay yung ating PSI. So ibig sabihin, kung 110 times 1,000, ito ay 110,000 PSI. The third or fourth number, if it is 5-digit number, the number provides information about the welding position in which the electrode can be used. So dito po sa first column ay yung tinatawag nating electrode, and then sa second column ay yung kanyang positions. So dito po sa una, ito po ay 5 digits. So sa pang-apat, kapag 5 digits, yung pang-apat po ang ating titingnan dyan. So makikita po natin yung pang-apat ay number 1. So kapag number 1 ang digit, ito po ay para sa flat, horizontal, vertical, and overhead positions. So ibig sabihin, pwede sa lahat kapag ang pangatlo or pang-apat na numero ay number 1. Pwede sa flat, pwede sa horizontal, pwede sa vertical, at overhead. So kapag ang electrode naman ay 7024 or yung pangatlong numero, kapag ito ay 4 digits lamang, flat and horizontal lang po ang kaya nito. Huwag na pong pilitin doon sa iba pang welding positions kasi ito ang nakadesign para sa kanya. The next is 7048 electrode. Ang third digit dyan ay number 4. So ibig sabihin, kapag number 4, ang kaya lang po nitong welding position ay flat, horizontal, overhead, and downhill. So alin po ang nawala? Yung vertical position. Meron po siya dyang downhill position, yun po yung pumalit. So ibig sabihin, pwede siya sa pababa or pa-vertical din siya kung iisipin, pero pababa ang hinang, pa-downhill. Ito po ang tinutukoy nito ay steel pipe, hinang sa tubo. The last number provides much information. It tells the kinds of the electric current to be used with a given electrode. It also provides information about the ingredients in the flux, the degree of the penetration, if it is deep, medium, or shallow, and the amount of the slag and the shape of the weld bed. Now, in this area, we have 3 columns. So let us focus on the first and third column. So, in the first column, meron tayong 0. So, ang equivalent po nito or ang pwede lang po dito sa welding current niya ay DCAP or Direct Current Electrode Positive. So kapag ang fourth digit niya naman ay number 1, ito ay pwede sa alternating current, pwedeng sa direct current, both sa electrode negative and electrode positive. So kapag ang fourth digit niya ay number 2, ito ay pwede sa alternating current at direct current. Pero
electrode negative lamang. So kapag number 3 naman, yung fourth digit, ito ay pwede sa AC and DC or alternating current and direct current. So parehas po yun. Pwede siyang electrode negative, pwede din po siyang electrode positive. So kapag number 4 ang pang-apat na digit, pwede din siya, ganun din po, pwede siyang AC and DC, both electrode negative and electrode positive. So kapag number 5 naman po ang fourth digit, ito ay pang direct current lamang, electrode positive or DCEP. So kapag number 6 naman ang fourth digit, ito ay pwede sa alternating current, pwede din naman sa direct current, ngunit electrode positive lamang. So kapag number 7 naman ang fourth digit, ito ay pwede sa alternating current at direct current. Parehas po yon, electrode negative at electrode positive. Pwede po silang parehas doon. So kapag number 8 naman ang pang-apat na digit, ito ay pwede sa alternating current at direct current. Ngunit doon sa direct current, katulad nung sa iba, ay electrode positive lamang. Another one, fourth digit. Kung 0 po yung pang-apat na numero, ang kanyang penetration ng electrode nito ay deep or malalim. And then yung shape of bed nito ay concave or pauka. And then yung slug covering nito o yung slug na pagkatapos ng hinang ay manipis. So kung mapapansin po natin, yung 0 at 1 ay halos parehas. Kasi nga, ito sila ay parehas na spray type electrode. Yung halimbawa na lang dito ay yung E6010 at saka yung E6011. So kung mapapansin po natin sa 6010 at 6011, ang slug po nito ay manipis and then yung shape of bed nito ay concave. At saka yung penetration nito ay deep. Kaya nga po sila ang ginagamit natin pang penetration kasi nga mas malalim yung kanyang penetration. Then kapag number 2 naman, ang fourth digit, ang penetration nito ay medium and then yung kanyang shape of bed ay convex. Then yung slug niya ay moderate. Ganon din sa number 3. Ang nagkaiba lang dito ay ang kanyang penetration ay shallow. Then kapag number 4 naman, ang fourth digit, ang penetration nito ay medium, then shape of bed nito ay flat, then yung slug nito ay heavy. So katumbas nito ay 70-18. So kapag number 5 naman, ang fourth digit, medium ang penetration nito, shape of bed nito ay convex, and slug nito ay moderate, katulad din po sa number 6. Kapag ka number 7 naman po, ang fourth digit, medium din po ito ang penetration, then shape of bed nito ay flat, and then yung slug nito ay heavy. So kapag number 8 naman po ang fourth digit, medium din po ito ang penetration. So mas maganda siya sa pang-fill or pampaumbok natin or tinatawag na mga welder mostly or commonly tinatawag na welder na pang build up. So maganda po itong 70-18 or yung number 8 yung fourth digit. Then yung shape of bed nito ay convex, paumbok po siya. Then yung slug covering niya ay heavy, no? Kung mapapansin po natin sa 70-18 ay makapal yung kanyang slug covering. Yung ating tinitiktik ay makapal kumpara doon sa iba. Then let's proceed to the electrode various sizes from inches to millimeter. Kapag 1/16, ito ay 1.6. Pag 3/32, ito ay 2.4. Pag 1/8, ito ay 3.2. Pag 5/32, ito ay 4.0. Pag 3/16, ito ay 4.8. Pag 1/4, ito ay 6.4. Kapag 5/16, ito ay 8 mm. So dito po sa ibaba ay ating mapapansin na ang 2.4 electrode diameter is also known as for 2.5 or 2.6 electrode diameter. Care of electrodes. Electrodes should be kept in dry. Low hydrogen electrodes such as E7015, E7016, and E7018 must be kept in dry conditions. A holding oven heated to between 150°F to 300°F will keep electrodes safely in a moisture-free environment. So ayun nga po, ang ating electrode daw po ay should be kept and dry. So lagi daw po itong tuyo at mas mainam daw po dito ay may store natin siya sa electrode oven na nasa 150°F to 300°F. Nang sa ganon ay maalis ang kanyang moisture or siya ay moisture free.
Pre-drying wet electrodes can restore weldability in some application. Just for example, kapag ang electrode po natin ay nabuksan na natin siya sa karton, so kapag ito ay gagamitin natin ulit, ay dapat nating i-electrode oven. Nang sa ganon ay maalis yung kanyang moisture and then babalik yung kanya or ma-restore yung kanyang weldability, yung kanyang stability ng arc niya, mas magandang gamitin sa paghinang. But in any critical reconditioning of electrodes should be done in accordance with the electrode manufacturer's recommendation. At ganon pa man, ang pag-recondition daw ng electrode ay maisasagawa ng naaayon doon sa electrode manufacturer's recommendation, kung ano ang nirekomenda ng manufacturer ng naturang electrodes. So yan lamang po muna sa ngayon ang ating tatalakayin. Maraming salamat sa mga tumutok. Sa muli, ito ang inyong kahinang na nagsasabing, if I can weld, you can weld also.